tamang-tama, maraming mga bata. Pakyawin ko na lahat yan tayo kasi birthday naman ng mamang ko para wala ka nang ilalaho. Okay lang ba tayo, pakyawin ko yan? Bilangin natin tayo, bilangin nila rin tayo. Oo. Saan ba tayo bilangin? Ito tayo. Lagay din dito tayo, okay lang? Sige, sige ka bilang tayo para walang tayo. Abi lang po kumakilong. Abi lang. Kamusta mga idol? Here we go again, Markanthony TV. Please like and subscribe. Magkabughong damdamin mga idol ang ginawa na pagtulong ni Boy Tapang sa isang manlalako ng ice cream kung saan ay tinulungan niya ito upang hindi na siya mapagod at makauwi na lang ng maaga sa kanyang pamilya. Habang pinapanood ko mga idol ang video na ito ay maluha-luha pinagmamasdan ang kabutihan ni Boy Tapang dahil pinakyaw ito at inubos ang paninda upang makauwi na lang ng maaga. Saktong-sakto mga idol dahil birthday ng kanyang mamang, ikapang 60 taong gulang. Sa ganitong paraan mga idol ay nakatulong ito sa manlalako at magbibigay inspirasyon sa mga taong may kakayahang tumulong. Sa totoo lang mga idol, sobrang daming mga taong pwedeng tumulong, nakakaangat sa buhay, may kakayahan at may pera. Ngunit mga idol, tila iilan lamang ang may ganitong ugali na pwedeng tumulong sa mga nangangailangan. Isang matagumpay na pagpupuri ko kay Boy Tapang sapagkat binigyan nito ng bukal na puso upang tumulong sa mga nangangailangan at mga naghihirap. Ramdam ni Boy Tapang ang pinagdadaanan ni mamang manlalako dahil nagsimula rin sila sa kahirapan at dahil ramdam din ni Boy Tapang itong si mamang manlalako na ginagawa lang niya ang lahat para mabuhay ang kanyang mga pamilya. Panoorin natin ang clip na ito. Ice cream, ayan o, ice cream para itong paninda ni tatay. Magkano ba yan tayo? Tag-10. Tagasan pala kayo tayo? Tagal ko eh. Tagal ko lang pala. Yan ba talaga yung trabaho mo tayo? Simula sa una? Yan yung trabaho mo? Ilang taon ka na nagsimula ng paninda nito tayo? Naglalaho ng ice cream? Mga 20. Mga 20 years? Trabaho mo? Saludo ko sa'yo tayo. Magkano, pakyawin ko natin tayo, magkano ba? Magkano kaya lahat yan? Pera ko lang eh, pera. Tagpila man eh, tagpila. Okay ko lang, sige. Tamang-tama, maraming mga bata. Pakyawin ko na lahat yan tayo kasi birthday naman ng mamang ko para wala ka nang ilalaho. Okay lang ba tayo, pakyawin ko yan? O libre mo na lang yan? Maraming sa sige tayo, pakyawin ko na lang yan. Patikin mo na lang isa. Saludo ko sa mga ganitong kahit sa hirap ng buhay, nagsisikap magtinda na para isang marangalang pagtrabaho. Saludo sa inyo tayo ha. Masarap ha. Pakyawin ko na natin tayo, bilangin nila rin tayo. Saan ba tayo bilangin? Ito tayo. Lagay din dito tayo, okay lang? Sige, sige ka bilang tayo para walang tayo. Abi lang po kumakilong. Abi lang. Ay, magkano lahat tayo? 50 sa tag 10 piso. Tapos 54 ka tag 15. Okay, bilangin natin tayo ha. Ayan tayo, 50 times 10. 500. 54 times 15. 800 plus 500. Then 1,310. So yan tayo ha. Yan. Para wala ka na ilalaho tayo kasi mga ilang maubos mo ito na isang araw pag ilalaho mo, hindi no? Hindi no? Minsan lang maubos? Minsan lang yung tao sa dagat. Marami sa kadalasan saan ka ba naglalaho tayo? Sa dagat o sa dagat? Sa dagat lang sa beach? Sa beach? Minsan. Punta ka tiwin doon. Yeah, 1,000, ano tayo? 1,200 din o? 1,300. Yan tayo. Sana makatulong sa'yo tayo ha? Sa'yo na yan. Huwag lang. Huwag tayo ha? Huwag tayo. Walang problema yan tayo. Saludo ako sa inyo dahil nagsisikap kayo maglalaho para sa pamilya mo. Sige tayo, ingat ka palagi tayo ha. Sige. Salamat. Ayaw mo. Habang nanonood ka mga idol, ano ang naramdaman nyo? Napaluha ka ba? Kagaya ng naramdaman ko? Mapapaluha ka na lang talaga sa saya dahil nakikitaan mo itong si Boy Tapang na tumutulong sa kapwa niya at sa mga taong nangangailangan. Si Boy Tapang ang patunay na lahat ng tao kahit ano pang estado ay pwedeng tumulong basta't isinasa puso at tiyak kong gagantimpalaan tayo ng may kapal. Ano sa palagay nyo?
mag-comment na. Hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay baka pwedeng makahingi ng like and subscribe. Pindutin nyo na rin ang notification bell para palagi kang updated sa mga usaping kagaya nito. Maraming salamat!